Matapos ang pananalasa ni Bagyong Uwan kahapon, agad na nagsagawa ng damage assessment, repairs at restoration ng Albay Electric Cooperative Incorporated sa mga linya at poste ng kuryente sa buong lalawigan ngayong araw. Ayon kay Ange Galero, nauna nang naibalik ang power supply sa 2nd District, partikular na sa lungsod ng Legazpi, Daraga at Camalig. Pero paglilinaw ni Galero, hindi lahat ng barangay sa nasabing distrito ay fully energized na. Ito ay dahil sa meron pa ring mga isolated barangays na lubos na naapektuhan ang linya ng kuryente. Patuloy naman na isinasagawa ang pagsasaayos sa linya ng kuryente sa 1st District o sa mga bayan ng Malinaw, Tabaco at Tiwi. Gayon din sa 3rd District, partikular na sa bayan ng Ligaw at Pulangi. We are still awaiting the transmission ng power supply din ng NGCP. So once sila na ma-energize ng NGCP, we will follow din sa ating protocol. Now for Santo Domingo areas and island barangays of Malilipot, Bacacay and Tabaco, as of now may power supply na si NGCP. It's just that may mga kailangan pa munang ayusin ang ating opisina, ang ating mga line personnel before natin totally ma-energize yung said areas. Paliwanag ng ALECO, may tinatawag silang Typhoon Recovery Energization Process na dapat sundin bago tuluyang maibalik ang supply ng kuryente sa lalawigan. May mga pinaprioridad din umano silang lugar dahil sa mga institusyon o pasilidad na naroon na mas nangangailangan ng kuryente. We assure the public that the restoration of power supply will be taken into consideration and mabigyan talaga ng aksyon ng aming kooperatiba. Kaugnay nito, nanawagan naman ang tanggapan sa publiko ng pag-unawa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.